kids, kumusta kayo dyan? Pupunta tayo sa DLCI dahil today guys ay maulan. Maulan, kaya tumawag yung pinaka-foreman namin doon sa mga trabador. Ang sabi, hindi raw sila mapupunta muna dahil syempre sa labas sila magtatrabaho ngayon dahil magpoporma sila nung poste. Sabi nila kung umaraw daw mamayang tanghali or mamayang hapon ay mag-half day na lang sila. Pero sa tingin ko parang hindi umuulan Kaya sinamantala na namin itong pagkakataon na ito na magbayad ng Bohol Water. Kasi yung nabayaran natin sa M. Luwilier ay yung kuryente lang. Kaya dito naman ngayon ay yung water. Okay. Hindi naman sinabay yung tubig. Ewan ko ba bakit ganun? Pareho naman na radio na. Ang sabi nung nasa teller, sila raw mag-compute kasi nung kung mayroong penalties, nabagyo kami ng Odette, 1 month, more than 1 month kaming walang water and electricity. Siyempre, magbayad pa rin kahit ganon na wala kaming nagamit kasi siyempre sila naman ang marunong mag-compute niyan kung magkano bayarin namin at sana naman ay huwag mo mabuso. Yun lang, huwag naman mabuso sa singil. Please, mga dyan, mga boss, maawa naman kayo sa amin. Okay? Yan, pupunta tayo doon. Yung binili kong bangus kahapon nung sa palengke ay hindi muna iluluto yun. Gusto kasi ng mga bata parang kakain ng pasta ngayong araw na ito. Samantalahin din ang pagkain ng pasta habang wala sila. Kasi minsan yung pasta hindi sila kontento doon, yung mga trabahante, hindi sila sanay. So, samantalahin din natin na kumain ng pasta. Naubos na ba yung carbonara? Naubos? Gusto nyo yung carbonara naubos daw pala yung carbonara. Gusto mo ng carbonara pagka may karne yung carbonara. Gusto nila yun. Okay, let's go. At ito nga, makulimlim. Bakit kaya? Ano kayang meron ngayon? Diyos ko. Meron nga low pressure area. Low pressure area sa bandang Davao Mindanao. Yun ang narinig ko sa weather forecast. Sana naman ay huwag nang bumagyo. Oo nga. Wala, kawawa. Antik na bahay na yan. Antik. Ganyan ang bahay namin nung sa probinsya na ganyan naman karamihan. Sa probinsya, ganyan ang bubong. Wala na si Lolo, wala na yung bahay. Mga bubong sinauna. Malamig. Hindi katulad ng Galba na mainit. Ganito man na makulimlim, ay mainit Mainit ang temperature ng mundo. Baliktad lang. Sa port, pagka ito, napakalamig na. Ay, wow. Kahit limang patong pa yung suot ko, tatagos pa rin yung lamig. Ganito na yung heater ang yung doon. Baligtad sa kanila heater, sa atin air conditioner. Yan. Baligtad, no? Magkaibang mundo. Yan talaga. Bukas ang ulan. Oh my God, di ko nakita. Muntik ako masagasaan. See? Kasi naman, bumili ng ala, ako rin, kunin mo. See? Nakalimutan pa ang mask. Punta na ako. Umaga, pupunta ko kuha ka ng number mo dyan? Pumunta kami kahapon, wala doon yung number. Hindi, pagka maaga, 5 to 7:30 AM. Andun pa yung numero. Ayun. Pagka the rest na pa, ahead to 8, dito na yun. Binigyan ng number, sabi nung guard, diretso na daw. Kasi walang tao Kaya, swerte. Mas maganda talaga maagap ka, no? Ayan, di na kami pipila. Thank you, Lord God. On time na naman. It's done.
Thank you, Lord God. Patag na, oh. Ha? Patag na yun. Dati, bumaba ito eh. Oo nga, at saka di dyan ang daanan papunta doon sa ano eh, sa water. Ano nakasulat ito? Ayan. Ito yung resibo? Yan ang resibo. Oo. Okay, let's go. Salamat, beautiful guard. Ang gandang cute niyan. Sige. Ang aga naming nakabayad, yan, ang bilis, di ba? Walang pila. Swerte kasi ang aga namin eh. Oh, very good. Nakagawa na naman kami ng isang kailangan na gawin natapos today. Yan. Okay, let's go home. Go home na ba tayo? Ewan ko sa'yo. You're the boss. Ano kaya? Bibili tayong soft drinks para sa mga trabahante. Okay? I-utilize natin tong pagkakataon na to doon sa mga hindi natin nabili kahapon. Para tayong binibigyan ng chance ng God, ano? Kasi kahapon di kami nakabayad ng tubig. Oh. Nagkaroon ng chance kasi umulan. Blessing in disguise yan. Tapos, di kami nakabili ng soft drinks. Pero yung soft drinks hindi naman masyadong problema. Kasi meron naman akong powdered orange juice. Yun yung pwedeng timplahin. Tsaka coffee. Pwede rin naman sila sa coffee. Yung 3-in-1. Pero, bili pa rin tayo. Mas gusto nila. Prefer nila yon. Mas prefer nila yung soft drinks kaysa yung ano. Ang nakakatakot lang pag soft drinks na ganyan, yung mga anak ko inom lang inom. Naku, nakakasama na ng health. Sipag oh. Walang soft drinks. Yung pinoproblema ng gusto nito, eh wala namang problema. Okay lang naman dun sa mga workers. Lakas ng generator. Wala pa rin kuryente yan. Wala, sobra. Hindi naman kalakasan yung ulan, pero tuloy-tuloy na ganyan, oh. Kaya sa tingin ko, today, wala tayong patrabaho. Kasi syempre, hindi makapagtrabaho yung mga workers natin. So, magstay tayo sa bahay, mag-rest. Yun, gawin ang nararapat. At chill lang. At next time na naman, pag sunny day, tingnan nyo, ang lakas ng generator. Ang daming walang kuryente pa dito. Sabi sa inyo eh. Siguro yung ating siguro yung ating kaya na ano nila. Yung sa atin kasi, yung mga wires natin, wala namang ganun na napatit-patit. Pero ito nga, ginagamit natin kuryente nga, generator daw yan. Generator? Oo, hindi raw yan galing pang Leyte yan. Di ba yung final? Oh my God, baka biglang patayin na naman nila. Huwag naman, ball light. Tuloy-tuloy na. Oh my God, huwag naman. Lalong-lalo na yung tubig. Kasi talagang nagpapasalamat ako dahil nakalabay na ako ng mga marurumi namin sa washing machine. How many loads ang ginawa ko kahapon? 4 loads ang ginawa ko ng mga labahin. Marami ako nalabhan. Kaya yung mga sampayan namin puno ngayon ng mga labahin. At hindi naman ganon kadali na tuyo kasi ganitong maulan. Pero okay lang. Nalagyan naman ng downy, hindi naman mamamantok siguro yun. O, ayan. So, tapos na ang pagbabayad ng tubig. So, wala nang sagabal sa isipan. Okay. Have a good day, everyone. Stay safe, ha? Keep safe, everyone. Laging handa, laging maingat.
mag-ingat at laging mapagdasal. Okay, nagluto ako ng brodo today. Brodo ay lutuing Italian na ganyan lang guys. Magpakulo ng tubig, then the broth cubes na ang flavor is chicken ang nilagay ko. And then, ayan, nilagay yung pasta, yung dadini na ganyan. Tapos, nilagyan ko siya ng black pepper. Yan lang. Tapos olive oil. Yan ang brodo. Tapos mamaya, pag nilagay mo na sa bowl, pag serve, lagyan ng parmesan at yun na. Simple lang ang pagkain namin today. And then, gusto raw nila New Yorker. Yung husband ko nag-request ito. Gusto niya ito eh. Yung sausage na ganyan. Kasi hindi matamis daw at masarap. Masarap daw yan. Favorite niya lang sausage yan. New Yorker. Oh, tingnan nyo ang husband ko. Nang umuwi kami, hindi rin natigil. Siya ang naglagay ng doorknob guys. Ayan oh. You know how? Binutas niya yan. Sayang, di ko naumpisahan. Kasi nandun ako sa kitchen eh. Pinagkain ko yung dalawang ano ng pagkain eh. Ayan oh. Oh. Binutas niya dyan. Tapos binutas dito. Tapos ayan. Gusto niya yung ano eh, yung magbuting-ting din eh. Ayan oh. Tingnan niya na. Nilagay niya yung doorknob. Bago yung pintuan oh. Oh. Ayun, in-insert na niya. Manay may nanguha ng ipil-ipil, ay nanguha. Inilinis nila yung ano, yung mga nakalabas na mga punong ganyan. Nilinis nila. Ang bait naman nila. Thank you to PWH. Ayan. Nakita niya, in-insert niya. See? Told you. Ang galing niya, no? Pumunta ako dito guys kasi pinipilit ko siyang kumain ng lunch. Yung dalawa sarap na sarap dun sa niluto kong minestrina. At ang sarap pa ng ginawa ni Marco. Yung sa sinerve ko sa kanya na bowl. Nilagyan niya ng ano, yung fresh milk. Tapos parmesan. Aba, ang sarap ng kain niya. Parang sopas. Tapos pinarisan nila ng New Yorker na sausage. Naku, enjoy nila yung lunch. Kain ka na, papi. Kain na, payatot mo na. Hindi ako nagutong ko. Bakit mo ba pinaparusahan sarili mo? Nag-diet ako, ang taba ko na. Ako, ang dami kong nakain. Eh, mataba naman ako. Bakit ba? Baka hindi na ako magustuhan ng mga viewer natin. Ano? Kaya ako nagda-diet. Para Oh, mag-prevent narinig nyo yan mga viewer? Oh, baka may crush ang asawa ko dyan. tuan. Kaya nag-aalala siya, baka raw siya tumaba at ayaw nyo na. Ikaw naman, hindi ka mabiro. Gusto raw kayo guys. Hindi mabiro itong asawa ko, kabalisin.
Galing mo pa magpanday eh. Huwag na tayong kumuha ng panday, ikaw na lang. Ito guys, sinubukan niya ito, marunong siya. Siya rin naglagay kasi doon sa baba. Eh, natuto na siya. Ayan, siya na naglagay. See? There's a will, there's a way. Matagal na pag wala na yung isa. Matagal matapos ang bahay pag ako lang mag-isa. Galing mo ah. Wala na. Galing na nakay ko ah. Galing. Sa mo eh. Si MacGyver kasi itong asawa ko na pinaghalong Superman, Spiderman, ano pa, Einstein. Marami siyang katangian guys. Hmm? Hehehe. Okay? Yan o. Ito mo. Oh, tapos na. Tapos na? Ulo? Grabe, ganun lang? Galing mo naman. Oh my God! Galing mo talaga po. Wala akong bilib sa asawa mo eh. Ang galing mo ah. Diba? Ito lang natin ba? Oh, galing oh. Yay! Yes, yes, yo! Very good na kay ko. Very good. Excellent. Oh! Nilagay na niya ang lahat ng pintuan. Yes. See na? Ayun. Okay na. Galing. Sabi ko ng butas doon. Wow. Butas. Okay, see? Wow. Ang galing ah. Wow. Very good. Ang galing yan, oh. Palakpakan. Yay! Celebration. Party-party na. Yes. Party-party. Ilagay yung butas. Okay. Yung paglapatan ng lock. Ayan. Ayan. See? Like that. Ayan. Ayun, sagad nga.
Very good. Nasukat mo na eh. Tama oh. Tama yung tapat niya ng drawing mo. Tsaka yan. Ito sarili trabaho rin. Diyan na yata sila. Ha? Tingnan mo kung may tao. Diyan yata sila. Oh. May tao. Yan yung worker mo. Diyan sila. Worker mo yun. Okay. Very nice. Perfect. Wow, excellent. Excellent job. Alam nyo guys, ito kasi lumaki sa lolo niya. Yung lolo niya kasi ang pinakamagaling na karpintero doon sa Claveria. Ngayon,
Nung bata pa lang siya, nakikita niya lolo niya nag-aaga ganyan. Ngayon, inambisyon niya rin gawin. Ayan. Pero maganda ang gawa niya ha, in fairness ha. Hindi biro ha, di matatawaran yung mga gawa niyang ganyan, oh. Wow! Woohoo! Lalo akong pinapabilib nito. Marunong ka pala? Yes! Oh, diba? Yan. Nakalak na. Okay, matulog na tayo. Tara na. Eh, Tara. Guys, hindi nakapasok yung mga trabahante namin. Wala nakatrabaho ngayon dahil tingnan nyo ang kulimlim. Ulap pa rin. Umulan kanina. Wala naman siyang ulan pero ganyan lang na cloudy siya talaga. Kaya walang nagtrabaho ngayon. So, okay lang din. At pagkatapos namin sa trabaho ay natulog na lang kami. Pagkatapos natulog, ayan, nagising ako at magluluto na ng kape at magmerienda na. And then, lumingin yung tao. Sino yung nagsasalita kanya mag-isa? Ayun. Magpapaalam na ako guys. Thank you so much. Walang tao oh. Nakita mo? Walang tao. Wala kaming trabahante today. So, ay, nakita ko uli ito. Ito yung napilayan na papay guys. Yung Philodendron marcianum. Nilagyan niya ng ganyan. Parang orthopedic. Doktor naman ang lakay ko, nilagyan niyang ganyan. Naawa siya kasi nabali ng Odette yan. Bagyong Odette, nakita mo siya, oh, may sugat pa. Ayan, oh. Ang ganda-ganda nito noon, walang kalamat-lamat, ang kinis-kinis ng taba-taba. Kaso mo nga lang, ay sinabunot sa bunutan ni Bagyong Odette. Tingnan mo naman yan, oh. Oh, pinutol-putol niya yan. Oh, naputol-putol yan, oh. Oh, nabali-bali. Pero, maganda pa rin siya. Maganda pa rin naman. Okay guys, see you again on the next video guys ha. Stay safe, keep safe lagi. At mag-pray lang tayo lagi na wala nang kalamidad na dumating. Sana naman po, Diyos ko ay makulimlim. Ano ba ito? Umulan-ulan na naman. Buti na lang at walang hangin. Okay, thank you so much. We love you guys. Stay safe lagi. Take care. God bless.